Sabi niya, puntahan ko kaya dito. Sabi ko sa may mga Dalawa lang. may Baka namin mo kasi din sa akin. Oo eh. Nagpa-relasyon ako sa isip ko. So, sila na daw, kinipagpag yung bumalik. Magdas. Eh, patigla ko kasi awa ko yung nanay, naiyak siya eh. Ha? Bao po, baka meron dyan bao. Oo, naiyak siya sa nanay. Naiyak sa tuwa nga bumalik ako. Ay, nako, bahay. Kakaroon ko ng tampo ko si Jonathan eh. May tampo ako, tapos nalipin niyo, tampo ko talaga si